Hi guys, assalamualaikum and welcome again sa Mer TV. So ang gagawin natin ngayon ay mag-transfer tayo ng pera from Landbank to Metrobank. Okay, so sundan nyo lang itong steps na gagawin natin guys. So first open lang natin itong ating Landbank applications. Okay, so ayan, install lang natin. So i-open lang natin guys. Then ang gagawin natin is maglalagin lang tayo gamit ang ating account. Okay. So ayan. So okay, nakalagin na tayo. So ngayon mag-transfer tayo ng pera. Okay, dito tayo sa fund transfer. So hanapin natin dito sa baba, meron tayong makikitang fund transfer. Then fund transfer ulit. So i-select natin yung fund transfer. Then ilalagay natin ngayon yung account number or di kaya yung destination kung anong bank yung papadalhan natin. So select natin yung bank. So hanapin natin yung Metrobank. Okay, so ayan, Metrobank. Then yung account number guys. So sa paglagay ng account number guys, always double check kasi pag nagkamali tayo dyan, so magkakaroon ng problema sa pag-transfer natin. Okay, then ngayon nilalagay natin yung receiver name. So yung complete name niya guys. Okay, so ayan. So after that, proceed lang tayo guys. So pindutin lang natin itong proceed dyan sa baba. Okay, so ngayon nilalagay natin yung amount kung magkano yung ipapadala natin guys. So let's say 1,000. Okay, so ilalagay natin 1,000. Then yung transfer channel, kung anong transfer channel, let's say InstaPay. So yung InstaPay guys, tulad ng sabi ko, so real time siya, so automatic dumadating kagad yung pera natin. Okay, dun sa ating receiver. Okay, so transfer now, pindutin lang natin itong transfer now dito sa ibaba. Okay, so ayan, double check natin ulit. So check lang natin itong I hereby confirm. Okay, so pasensya na, may tumatawag, so cancel muna natin. So check lang natin yan, then confirm lang. Okay, so wait natin yung one time pin or di kaya yung OTP natin, masisend dun sa registered number natin sa Landbank. Okay, so pag dumating na siya guys, ilalagay natin dito yung one time pin. Okay, so ayan, then proceed. Okay, so your transaction is successful. So na-transfer na natin ngayon yung 1,000 pesos papunta sa Metrobank. Okay, so ayan, ganun lang kasimple guys. So I hope nakatulong ito sa inyo. Thanks for watching and don't forget to subscribe to Mer TV for the latest videos na aking upload. Sukran and wassalam.